Hi guys, magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala to si Luigi. And for today, magbibigay ako sa inyo ng tips para at least paano tayo makakaiwas sa scammer sa pagbili ng lupa dito sa Pilipinas. Alam ko, isa sa mga pinag-iipunan natin mga OFW, before kasi OFW din po ako, ay ang makabili ng sariling lupa dito sa Pilipinas. Pero sa panahon ngayon, hindi maiwasan, naglipa na po ang maraming scammer. Naaloking ka ng lupa pero kapag nabayaran mo na, bigla na lang mawawala ang peking real estate agent na parang bula. Kaya naman para iwas maloko, number 1, i-check mabuti ang titulo kung maaari hingan siya ng photocopy at basahin kung sino talaga ang may-ari o registered owner. Kung may mautusan ka na pwedeng mag-background check ng lugar at magtanong na rin sa mga kapitbahay kung lehitimong nakapangalan ba sa titulo ang siya nagmamay-ari ng lupa. Pwede mo rin namang i-check sa real estate broker o real estate salesperson kung developer naman ang nagbebenta. Hindi namang sumangguni sa Department of Settlement and Urban Development kung ito naman ay may license to sell at in good standing. Then, pangalawa, i-check rin ang titulo kung merong affidavit of claim o kaya may notice of adverse claim para maiwasan ang anumang aberya sa pagbili ng lupa sa hinaharap. Pangatlo, puntahan ang binebentang lupa kasamang nagbebenta or kung may kakilala kang geodetic engineer. Ipaturo sa nagbebenta kung saan ang talagang eksaktong location at ibigay sa geodetic engineer ang titulo or yung photocopy para at least mabasa niya yung technical description upang malaman natin kung saan ang eksaktong lokasyon ng lupa, eksaktong lawak nito, at malalaman din kung ito ba ay may right of way. At pang-apat, kung magustuhan mo ng bilhin ng lupa, magsadya lamang sa Registry of Deeds na nakakasakop sa lugar ng lupa. At mag-request ng Certified True Copy. Then pag nakuha mo na ang copy, ikumpara ito sa original na titulo na ibinigay sa iyo at siguraduhin malinis at tugma ang mga detalyeng nakasaad. I-check maigi kung may mga annotation, kagaya ng adverse claim, list pendants, o nakasanla pala ito na nagre-reflect sa Certified True Copy. At ang ikalima, magtungo sa Assessor's Office. Dala-dala ang title na photocopy, ipakita ito sa kinaukulan at mag-request ng tax declaration para malaman kung nababayaran ba ang real estate at kung hindi, alamin kung magkano ba ang dapat bayaran. Alamin din ang TIN number ng registered owner. Magsadya lamang sa BIR o sumangguni kung ito ba ay may open case. Alamin din kung ang TIN na ginagamit din ay para sa negosyo kasi baka covered ng VAT ang TIN niya. At ang ika-anim, kung ikaw naman ay nakapag-desisyon ng bilhin ng lupa, hingiin mo sa registered owner ang kanyang titulo, yung title na mismo. At sumangguni sa abogado para sa legalidad ng transaksyon. Magpa-sign ng deed of sale sa harapan ng notary public, mag-request ng real estate official tax receipt sa registered owner at ibigay ito sa Treasury Office para makahingi ng tax clearance para malaman kung updated ang tax payments sa kasalukuyang taon. Nililinaw ko lamang, ito lang po ay base sa aking personal na karanasan, kaya mahalaga ang may kaalaman. At kung may mga katanungan kayo o suggestion, maaari lang po mag-comment sa video na ito. Maraming salamat po. At please, huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli, paalam.